Tabag ano yun, yung battery. Ambot lang oh. Yun na nga guys, meron na naman tayong panibagong customer. Ito ay isang iPhone 6s. Ito yung iPhone 6s. May S siya sa dulo, ay sa na logo. Papalitan daw natin ng battery. Sira kasi yung battery niya. Tapos ang battery pagkabili mo sir is 350 lang. Okay, so let's go na guys. Ayusin na natin. Kaya sorry. Pwede pa rin oh. Alam, para daghan pag mainggan nyo na itong mga gusto mag-tuon o gayog cellphone mo. Bagong bili lang to sir? Ay, dugay na ay. Okay. Mga 3 years na siguro na rin. Pero napalitan na ng LCD, no? Oo, sige mabuak. Ang balinsuran. Yun nga guys. Panibagong customer na naman. Pero marag na kampiyan na parang battery rin. Original na, huwag ka nakambyuhan na po. Orag-orag pa niya sir. Orag pa to. Hindi pa napalitan ng battery. Ri, asa ito makapit ano rin? E5 ka ng wholesale din. Sinakay-kaisa din. Papalit ko unong kapot. Dira, wala di ay. Wala doon sa isa. Ikuan siguro, si Louie siguro. Ako na ko si Louie. Jimmy. Jackie. Jimmy. Kasi isa Jimmy anak. Dito, titas. Bali, ang ano ni mo, ang pila de price grado. Wala pa rin sila istak. Opo man isa rin. Opo. Oo. Diga na ba yung dipalit? Kasi napo ko yung mga customer nga mapalit ko. Ano para pag inansaan ko na po. Halimbawa, ang kapital ni is for 850 man daw. Balik pa na po 850. Pautang, di ba? Oo. Ano ko na ito pag-style ka rin rin. Ay. Asa na nga unit? POPLO9. Pero Ah, wala okay. ipa-apil mong gubi niya. Oh, tanawa daw ni iyang kuan kung palitan pa ba ni. Kaya lahi man ang issue. Ha? Dili sa mo charge ya? Check pa nato na, check pa nato na. niya. Ha? I-check pa daw niya ni. Oo. Oh, yung story lang diri ya. Oh. Lahi man ang issue dra day. Kuti man na dira nga trabaho. Ha? Pipila din pang pangayo ani. Iklaro sa kay. Oh. Kung diri, kung ma-repair na ako ni diri, 150 akong pangayo diri. Tapos kini 300 lang. Kaya lahi man jud ang issue dra. Kuti man na dira sir kaysa magdalo del CD. Pero dili nakabay og visa din sa makagasto. Check na ko kung available dira sa inyo ha. Kung wala, na ako available diri ha. Ikaw iya, naron na sa mo. Sulog na rin, no? Kasi rin, no? Old na. Old na. Sige, kung naidaot ako lang ulit dito ha. Ah, Pwede naman ano siya. Balik pag di materi kay at least sila connection ba? Kung sa lain na technician ba, yan, pag-usap ka. No, di ba? Mo diri no, ma'am, diri kay maulubat rin no. Melted na kayo. Abdan na kadahan na. ha? Abdan na kadahan. Kadahan. Ah, eh, ito na ito boss. Yeah, okay na. Punga pa, punga. Ako mo gusto na bigan yun. Ah, ako ka nasuki po sa kanya pero dugay lagi ito ano kasi alauna may padiretso automatic na rin. Carlo, wala sa Carlo dito. Wala pa kami ako. Ah, wala. Kaya mo itong bati-bati na nabili. Ay, katong Ang kamay. pero mas gapo diri boss. Eh, mas barato Regan, amigo man tawag Regan pero bahagi hapon ani kay kapi. Diri yung biligan kay. Okay, tagamay. Di na lang ko ano mo kuan Regan sa Penrek. Ayaw ko ay. Adili lang. Huwag mo na, hindi mo na makapit to. Ano ba? Kung kaon mo gunato na siya, ang naandan mo sa mga technician is makadaot na. Kung sa may makadaot na. Di man na makaground. Di man po na masunog. Section pa siya rin no. Paano mo ang warranty ni mo makabed pa.
Kay kumahugaw, gawa naman gutong Mabriyan siya. kuan kanang battery, di na mawa ng 1 month warranty nimo. Kini ang pingin. Rio, buwan na gud Rio. Hay mong gibali sir. Sige na, ayun na rin. Nabalit mo niya. Namang 1 month warranty. Sige lang. Hindi lang problema sa pare. Okay na. Sticker niya. Dili lang patang niya. Okay. Wala na problema sa pare. Salik ko lang siya mga kay Ate. Ako ano po nila. Di ba? Dili na ba tayo mo itong sticker at papilit-pilit na. Okay na ito. Dili na magliyap-liyap. Batog dili na tanggalon. Nakinom na ba sa pasa o nakagapang Apple, di ba? Kalimot na ko sir. Kaya natandog ang battery ni Leo. Bato nawala ang connection. Ah, okay. Pero kalimot na ko. Kalimot na ka. O dili ba ito? Ikaw kaya po ito nag-ayo. Hindi na pinalo ko. Ano may connection eh? Yan, ingon ka nga na, boss, natandog naman ang panan ni boss, ang battery. Kini man god, bantog wala na ako nagitanggal na kay para dili malihok ang battery. Eh kung tanggalon na to na kailangan tanggalon na to ng cellophane. Tanggalon na to ng cellophane, mauyog na tapos kailangan na itong papilitan. Pagpalitan na to, mawalang 1 month warranty sa battery. Yan. Tapos magkantog din, mag-connection na po, no? Oo. Sama juga. Ayun. Mag-andar pa na sir, dili na lubat sir. Lubat. Ang bayad na ko daan riya. Okay, thank you kayo sir. Battery mo, nagilid-ilid. Yan guys, okay na. Ray, ba't ito silbi yun? Dili lang yun, boss, ha? Ray. Okay. Dali lang. Yan guys, okay na. Hindi, ang siyempre ngayon lang, papangitaan na kung magpagsimpak na mo. Gana saya pag dili jud ipa-open line. Mangita ka kanang mo open light sa unit. Kali, what? Okay. Thank you. Ara sir, i-try sa sir. Okay na ba? Sino naman dyan, igawat lagi, oh. Hindi, nalalagi. Hello, nanay team. Ha? Nag-service mo na ganina. Lagi gani. What the fuck? Mali ang nagiya. Battery, so doon makakaya na. Dili po to sa battery sir. Nating nga, nalapot tingali ko sa tarog dito. Kasi na. Nga naman siya, TE mo. Oh, gani. Wala pa na signal yung cellphone gidala diri ah. Yeah, okay na ni Ray, salamat. Okay na, thank you kay sir ah. Salamat. Come back again. Live fish. Wala sila ibaligya. Ang nga model gani sir. Ito ay Huawei guys. Natapos ko nang inayos yung dito niya, yung charger port. Kaso lang mahirap lang talaga siya i-vlog kasi napakaliit dito nga na area. Dito siya. Pero tapos ko na ayusin. Iti-test na lang natin kung mag-function pa ba siya. Tapos papalitan din ng LCD kasi sira na yung LCD niya. So, let's go. Vlog tirada ba? Vlog. Tsambahan din, makakwarta ta sa vlog. Manik yung tulo ha. Apin yung siri nga na. Diba? Wala pa isang vlog. Chicks lang. Chicks lang. Saan ba chicks? Ay, wala pa rin isa. Walang mag-siri nga min. So, okay. Functional na siya guys. Inayos ko. Ito. Bali, kung gusto nyo matuto, punta lang kayo dito sa shop. Tapos, free tutorial lang kung paano ayusin yung ganito mga sira. Tapos, papalitan din natin ng LCD. So, iti-test natin kung functional ba siya o hindi. Yun! Yun o. Ganun lang kadali guys. Easy money. Yun. Bulmur internetan. Income. Lagi. Padato mayo kay kami tulo mo tulis. Tapos panibagong customer na naman, meron tayong Samsung M315. Papalitan natin ng screen guys kasi sira na din. So, try natin i-open. Wala yung SIM tracer ha. Isapong mo na kung makita. Dari vlog po. Hindi talagang sa isapong ito. Ang ibig yung isapong nga ito.
Hiya po dani eh. Ah, kurugi lang ko na. Pakurugi daw, pakurugi. Pero duda di ko atong bayan na kay siya yung hatod diri ba? Ha? O yun lang yung hatod ba? Ricardo ni ba? X lagi ito niya daw. X na niya daw, pananda, babae. Ex ko na tanan. X na niya Ato lang gud o patrabitaw ta diri. Siya man gito. Siya mag yung hatod diri. Mina ba Sila na siya? tanan. Music, Mia siyang kandos ba? Kuya wala kay Okay yun siya, sir. Ha? Lahat ng area, functional siya. Ah, okay. Mia siyang kandos siguro. Ni madungog na mo ang pan dia. Vlog ka sa baan din. Oo. Yalaw. Pang bitsuran ba pa yan? Ah, wa mo ko apil si Sir o apil si Sir. Sir, i-try na lang sir. Paki-try na lang din. Ah, Try natin yung ano. okay na. Ikaw lang try. Dito na niya. Okay, lahat ng number, pasok. Try natin yung soft touch din siya guys. So, dikit na natin muna. Bago to. So, okay sa mga sir. Okay sa mga. Oh, okay na. Ano ko ipakita kung naong dia. Atas I-appeal jud ta ka jud. Sir, aware na kasi lang warranty sir ha, nga testing lang ang warranty. Makalakaw na ka, madaot dayon, wala na din ipad. Pero okay man kasagaran din nila, ang problema lang. Sa dilang buwak. Oh, kana yung maipit sir. Mo ko nang isa po. Kamot na ba sila paano ni? Tempered? Okay na, okay na. Okay siya pero Yung mga mapapa siguro. naubusan na ako ng pandikit, so ito na yung gagamitin ko guys. Wala na yung black. So white na naman yan ngayon guys. Sticky white na naman yan. Kuya, yung brother. Parang kung papaya dali. Vlogger mo dali. Ini ya, tingnan na po na. Hindi abi daw mo kasi tutorial dali. Kana na po. Di ko muling ko de, bantu nga palingkuro ko mo diha. Eh okay, klaro kay. Ni gwapo kay kadre mo. Hindi na dito mga wala sa YouTube. Okay. Muling ko na ko grip na itik turun. Hindi ako tikwa. Uy lang. Ito siguro rin siya. Gwardiya mo siguro at the same time. Kunay mo agi hatag. Tawa na ko si Tiko. Tulpi man gyud trabaho ni Chick. May parang nagdagdag trabaho ni. Tulpi ba? Tulpi. May tulpi niya na apay vlog. Ayo. Ha? Six pa yun. Oh. Yeah, libre yung scotch tape, libre yung alambre. Kaya, Note down jud sila. nautan na, nautan na. Basig, libre pa tubig. Sige rin, happy tuldo. Dito ka sa Pikas. Ah, bigas na eh. Pero ako nagpalit sa tubig. Kapi na lang kulang ba? Pero dali, dito yung ngayon. Paspas kayo. Tag-iyagin siguro rin sa buyang gurin siguro. May gamay na kumabayan sa parking area ba? Kaya with toll there, 20 pa ngayon na yun, no? Ah. Kung di kang bayadan na si Batali mo, kuhan ka na, malang. Laina po nang naalag mo 20 pesos. Eh. Pero may na lang na eh. Sa una, dito ka parking. Oo, kana mo na sa Tubangan sa tindahan, sapaan ka, no? Karon di na sila kapalag eh. Kasi yakaan pa rin mo nagantod hapon. Napay giayo dili. Pero galing diriyo, gahi pa ni diriyo. Dapat apilo na dyan. Butangag mga kahoy ba? Inis sa mga sige. Yeah. Butangag motor, tulog ka motor, lagyo kayo. Ay, motor ang sa parking. gobyerno gunagod. Kay sa kasada. balik ako doon lang. Okay, okay. So pwede na ni charge. Hinahinayon lang dyan siya. Oo. Ulay duot-duot lang yun eh. Kung mukhang asa siya sir, balik lang dyan kay itong pabikutan ng butang. Pangasa. Mukhang nga ang papilit. Ah, di na naman nga. Di na sa kuhaw ni. Wala mong gud kalibutan ka na sa mukhang nga kay tungod kay siyempre, igor naman ko nagtaon. Oh. Pero kung mukhang nga, balik lang ha. Oh. Ganyan lang natin tanggalan ng ano, mga scotch tape. Ugma na siguro. Pagpapilit makada sa cellphone yung gamit. Ano yung ginagamit sa tanan? Pero ganahan ko itong black. Mas thank you siya. Kay lit ka ng kuwan tanawon. Mas astigan ko ato. Ang uga ato. Vlog sana. Oh guys. So ngayon, iti-test na natin. Kasi okay lang naman to siya madikit guys kasi malayo naman yung agwat niya dito. I-compare sa mga ganitong LCD. So
So ito, okay to siya i-test. Ito yung pinalit ko guys. Huawei MediaPad. Wag dapat bitaw na. Okay na? Try pa sir. Kaya na ko ano. Wait, dali na lang niya. Okay daw tarpan. Wala check. Test natin guys kung functional ba siya. Loading pa. Nag-loading pa guys. Bakit hindi maka-google dito? Yun na, lahat ng i-press ko. Ano, hindi pa na. Ano, naman no? Okay, functional siya lahat. Oh, bayad na ha. Tira na ha. Yun nga si sir guys. Magbabayad na si sir. Sir, salamat sir ha. Lima na to daw. Wala problema na sir. So, balik tayo sa Samsung guys kasi tapos na yung isang customer. So, ayusin na natin to, tirahin na natin to. Tirahin mo na yan. 1 week na tambay yan. Hapon ka mo na to. Wala naman, di ko na makontak. Tapos na guys. Tapos na yung isa. Nandito na kami ngayon guys. Kailangan mo na linisan para walang mga dumi tapos para fit yung LCD na makabit natin kasi wala mang mga mga nakabugdo siya, bugdo ganun sa Tagalog. Do nga kanang kan. Parang may lubak-lubak ba? Dapat clean talaga siya pag ikabit natin yung LCD. Yung nakalapat talaga siya. Panoorin nyo lang tong vlog ko, sir. Alam nyo na kung paano ayusin yung cellphone nyo. Aralin nyo lang. Hindi nagkakwarta na. Okay lang, importante, ma-inspire ko kayo paano ayusin yung cellphone. Kasi sa dami mo naman ng cellphone, meron man talaga magpaparit eh. Matigas. Pilang. CD dito. Huwag mo dito may pa-repair, sir. Muna nga. Ikabit? Gubang LCD? Tala na. Okay. Wala man ang tangwan. Pero pagkahagong. Pag-list dahil naman. Blue dahil ka. Hindi na matouch. Kaniwa mo nung siya na dapat. Wala man ang siya. Dahil naginip mo ilis na ng CD to, no? Ang LCD nga ipuli na to, sir, is dali ra siya madaot basta maipit, matagak. Sag ipit jud kanang walay buak, walay crack. Maipit siya, ma-damage siya. Hindi niya mamalayan. Ito pa nang kuhan ba? Kanang screen protector. Screen protector, wala na, di na makatabang na. Oo. Char lang na. Ano ko ito tao? Murag lahi ang LCD.
Sa ganyan nga model sir, Samsung M315. M31. Samsung M31. Ganito lang. Yung ano, yung pagre-repair nito. Sir, nabasa ang imong chargeranan sir ha. May mga taya. Tama ni kasi dagat yun na naman. I-closer lock lang natin si sir kasi para may views talaga ba. Katahali. Sibog dire sir, pa di ka makita. Awa? Oh, dire magand makita ka dire ah. Ah. Kung dire siya, makita mo siya no. Kung dire lang dapat. Picnic ma. Siguro mahihain din siya sa video. Ambot ni mo sir, oy. Hindi klaro sir ba? Sir, dami kang jowa ngayon sir. Oo, jowa. Juwa ka po ka. Anak, Wala na. tagbaw na. Ha? Ano tagpo na ron? Panandap sa Okay, nice. Very good. Duwag-dungag na sa kawad doon. Kasi yung sabi mo kanina bo? Yung dalawa ni sir bo? Ugay to sa sir. Yun oh! Samsung Galaxy M31. May blue. wala Pakira na. mo ni tama. Wala na. Okay. Ha? Tatak. Brand new. Ay naman ay blue kanina dire. Nako na sila fail. Ah, yeah. Tatak na. Yun na nga guys, itetest na ni sir kung okay ba yung LCD para makabit na natin. Si sir lang yung nangangabit. Ako hindi. Loyal ako sa asawa ko. Marami kayong mga nasabi kanina ba, hindi ko lang na-video ba kasi nakapost. Ay, kuhan dyan siya ka nang sa ihagad yung silupin. Ito na ha. Hi sir. Tawag. Tanggala na ako, abe. Para matry na itong LCD. Check sana ako ng video ba niya. LCD sir. Maganda na-charge siya oh. LCD ko ba ang video? Nasa 900 yata or 800. Hey, pangutaan na dito, boss. Kaya na isa. Bili ko share sa price ha. Pila ito tawad mo? 300 lang. Yon. Okay na daw guys. So natapos na i-try ni sir. So ikakabit na natin to. Ito ba pang LCD sa mga X. Palusuti ko lagi sa LCD niya. Bawal na sir. Re-on man na daw niya. Oh, ano nga. Bawal na sa amin dito. Balay lang ito magkita niya. Bawal sa amin. Mga nang blow kanina. Wala. Hawag ng electric. Lahat ko na eh. Dahil ko na. Likod mo na. Huwag yun na pinakabawal. Bro. Mga pinakabawal. Pinakabawal na technique yun. Oo. Asa, boss. Igo ko rin gawas? Ha? Igo ko rin. Kalibo lang yan ako, ha? Walang gilisan na ito ko ang cellphone. Mahal kayo. Ginagawa ko. Tuwa na dami rin. Hmm. Yung
deliver nila. Dili, no free. Pero makarecommend yung baban na ang tag-iya mismo palit sa piyesa sa tao ng diri. Oh, pwede. Punta na, yan bilbit nila, sila yung palit piyesa. Oo. Ano? Diren lang, diren na. Kung gani, kung dito mo mag-review ka na stop. Okay ba, sir? Okay. 100 lang.